tayo, may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Magulang, asawa, anak, kapatid, kamag-anak. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Tamang alaga, gamot na kailangan. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Di kayang araw-arawin. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RiteMED, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kayang panindigan. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RiteMED, para sa lahat. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng nakatutok ngayon sa Tuesdays with RiteMED. Ako si Kaiser Estrada, ang inyong host. Ang Tuesdays with RiteMED ay isang programa na inilunsad ng RiteMED upang magbigay ng importanteng kaalamang pangkalusugan na maaari nating magamit sa pang-araw-araw na buhay. Mahigit kumulang sa 5 milyong tao sa buong mundo ang nada-diagnose na may epilepsy kada taon. Pero sa kabila nito, nababalot pa rin ng iilang haka-haka ang karamdaman na epilepsy. Ngayong umaga, sabay-sabay nating tuklasin ang mga kaalaman tungkol sa epilepsy kasama si Dr. Diane Charleen Gochioco. Ayan. Good morning, Doc, at saka welcome sa Tuesdays with RiteMED. Ayan, napaka-interesting ng ating topic this morning. It's all about epilepsy, no? But before we begin siguro sa ating topic for this morning, kamusta ba ang epilepsy care sa Pilipinas? Ang epilepsy care sa Philippines, no, although tulad nga nung nabanggit ninyo na epilepsy is one of the most common conditions, however, in the Philippines, meron pa din tayong tinatawag natin na treatment gap, no? Ito kasi ay nangyayari bukod po sa meron po minsan na may kakulangan pa sa kaalaman tungkol sa epilepsy, and at the same time yung mga ibang treatments natin may kumbaga humahabol pa tayo dun sa mga ibang standards na nalaman na from the other countries. Alright, so ngayong umaga malalaman din natin, no, kung ano ba yung myths and ano yung mga katotohanan tungkol sa epilepsy with your presentation. So ayan, I won't take any of your time, Doc. So let's begin na siguro sa inyong presentation. Seize the facts, shake off the myths on epilepsy. Alright, take it away, Doc. Alright, magandang umaga ulit sa ating lahat. So ngayong umaga, magpe-present ako ng 8 common na haka-haka tungkol sa epilepsy. Susubukan natin bigyan ng linaw. Okay, myth number 1, seizures are caused by demonic possession. So, di ba yung parang sa atin, no, ang sinasabi parang mga nasasapian, yung mga nagsi-seizure. Ano bang katotohanan sa likod nito? Okay. Actually, seizures are caused by electrical disturbance sa brain. Ang brain kasi natin, it works like electricity. So, nagko-communicate siya, parang may mga electrical networks. So, ang seizure, nangyayari siya kung may biglang malakas at matataas na biglang bugso ng mga electricity sa brain. So, yun yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng seizure. Okay. Ano ang second na myth na madalas nating naririnig? Having a seizure automatically means that you have epilepsy. Okay. Ano ba ang ano dito? Right. So, kanina, na-define na natin na yung epilepsy, di ba? Parang meron kang electrical disturbance sa brain. So, electrical disturbance sa brain may be caused by many factors. So, yung iba, ano bang pwedeng mga halimbawa kung yung iba kung merong mga malformation sa brain na parang nagiging trigger siya na nagdudulot siya ng mga abnormal electrical activity. Yung mga iba naman, pwede siyang, halimbawa kung kulang sa asin sa katawan, yung biglang kulang ng asin sa katawan, or yung mga iba, halimbawa, yung mga nag-alcohol binge, pwedeng mangyari na nagkakaroon ng seizure. So, kailan natin sasabihin na may epilepsy na ang isang tao? So, by definition, ang epilepsy ay isang disease condition na meron kang tendency na magpaulit-ulit yung occurrence ng seizures mo na without an acute event.
So, ang epilepsy, pwede siyang ma-define sa tatlong conditions. First is, at least dalawang seizures na nag-occur at more than 24 hours apart. Or, pwede din siya na ma-define na kahit na isang seizure lang, pero unprovoked. Ibig sabihin, walang acute na dahilan. Hindi siya yung parang dahil biglang bumaba lang yung asin mo sa katawan or bigla lang kasi na na-over ka ng alcohol for adults, no? And that the probability na magkaroon ka ng subsequent seizure ay at least 60% compared sa general public in the next 10 years. And finally, pwede ka rin ma-diagnose may epilepsy kung meron kang epilepsy syndrome. Ano ba itong epilepsy syndrome? So, ang epilepsy syndrome, as I usually describe it sa mga patients ko, para siyang bento box na meron kang fulfill na particular criterias that puts you in a certain diagnosis of a syndrome ng epilepsy. Right. Okay. Ano pa ang myth? So, epilepsy only occurs in children. Di ba parang madalas talaga naririnig natin yung bata nagkakaroon ng seizures. Okay? Or one of the types of the seizures, which is yung mga convulsions. In reality, epilepsy may affect individuals of all ages. Walang pinipiling edad. So as long as there is a risk factor, pwede kang mag-develop ng epilepsy. However, merong particular predilection siya sa very young, usually mga less than 10 years old, or very old. Bakit very old? Kasi ito yung mga age group na mas ano na sila sa mga stroke or heart disease that may, kumbaga parang in effect, parang a risk factor for developing a certain brain condition na pwedeng magdulot ng mga seizures and eventually leads them to be diagnosed to have epilepsy. All seizure shake. Ito yung isa pa sa ating mga haka-haka. Di ba parang ito yung mga madalas na napoportray sa mga television or sa mga shows na nanginginig, nangingisay. Ano bang ano dito? Ano masasabi natin tungkol dito? Actually, seizures can manifest in different ways. So, hindi lang siya yung mga nakikita natin na nagsishake yung kamay at paa, yung buong katawan. Sometimes seizures, pwede siya na yung one part lang of the body. Pwede yan na parang tumitigas lang ang isang part ng katawan or nanginginig lang one part of the body. Meron din tayong tinatawag ng mga myoclonic seizures. These are usually seen in children and in yung mga teenagers. Yung parang biglang nagugulat na parang biglang nabibitawan. Ang seizures pwedeng ganun ng klase. May mga iba, pwede silang yung parang biglang nahuhulog, parang nababatukan. May iba din na parang biglang tumitiklop yung sa mga babies, no? Para silang biglang nagiging hipon na luto. And other mga manifestations of seizures may also be yung tulala, blank staring, mga iba sa mga school-age children, nakala natin na hindi nagpe-pay attention. Yun pala is seizure manifestation na yon. Yung may mga ibang seizures, ang types naman nila parang ngumunguya-nguya lang or parang nagpipill roll sila sa mga daliri. Yung iba parang biglang hindi na lang out of the ordinary na ugali or behavior na biglang halimbawa kausap mo lang and then bigla silang parang mawawala sa sarili in the sense na they would walk away na parang lost. Okay? And then may mga iba din, they manifest as parang confused speech. Ibig sabihin, kausap mo ng maayos ngayon, tapos parang bakit biglang iba yung train of thought na nangyayari. So yun, madaming pwedeng maging manifestation ang seizures. Okay. So Doc, based sa sinabi nyo, sabi nyo iba-iba yung ways ng pagmamanifest ng seizure. Ito ay hindi lang katulad nung usual natin nakikita sa TV na nangingisay. So this is a good information for everyone na hindi ganun lang yung tipo ng seizure na pwede nating makita. Ngayon siguro Doc,
paano ba malalaman, no, ng ating mga manonood kung ito ay isa ng epileptic shock or symptom na ng epilepsy or ito ay other sakit? Paano nila ito malalaman kung kunyari bigla na lang silang yung myoclonic na manifestation ng seizure, paano nila ma-ensure na epilepsy na ba ito at kailangan na nilang magpatingin sa doktor, or ito ay isang normal lang na biglang nag-cramps lang or kumbaga nahirapan lang saglit? Paano nila ito ma-determine? Okay. Tulad na nabanggit natin before, no, parang usually stereotyped siya sa isang tao. Kumbaga, parang paulit-ulit siya, same character in one person na bakit halimbawa palaging ganon, para may pattern siya. Na, kasi halimbawa, parang, halimbawa, nakahulog ka ngayon ng, nagtututbrush ka, bigla mo nahulog, does it automatically mean that you have seizures or you have epilepsy? Hindi naman, pero kung halimbawa, mapapansin mo na, bakit parang gano'n, na parang, I have this tendency na, halimbawa, makahawak ako ng gamit, biglang, I have this tendency na biglang nabibitawan, that, kailangan, kumbaga, meron tayong index ng suspicion na, hala, bakit ganito? And that would warrant i-consult para at least, kumbaga, mas matukoy pa na kung ito ba ay seizures nga or hindi. Alright, so that's good. Sige, go ahead, Doc. You may proceed. Okay. Another myth, all anti-seizure medications are the same. Okay. Ito madalas naming na-encounter, no, na parang, sometimes I get patients na, sino nagreseta ng gamot na to? Kasi parang syempre we extract that information. Ano yan, parang binigay nung kapitbahay ko kasi yung, yung anak or yung siya mismo merong ganon, so binigyan din ako. When we do prescribe anti-seizure medications, we individualize it. Ibig sabihin, base yan sa needs ng patient. Depende din yan sa seizure or epilepsy type. Bakit? Kasi merong particular na mga gamot that are better with a certain seizure type. There are some medications na pwedeng mag-worsen sa particular seizure type. Depende din yan sa patient profile. Are we dealing with bata ba, matanda, childbearing age? So, tinitake into consideration namin yon. Comorbidity. So, may mga, especially po sa mga adult population, usually meron na din yung ibang mga medical condition. Ano ba, may mga particular na mga sakit. So, yung type ng gamot na binibigay or nire-reseta, binabasa din doon. And of course, socio-economic factors. Like I always tell my patients, kahit gaano kaganda ang gamot, pero kung halimbawa, doktora, medyo mahal, o kaya medyo mabigat for, na para masustain ba, na tuloy-tuloy ang pag-inom, we also take into consideration those, we balance the prescription based on these factors. Yeah, so speaking of socio-economic factors, para sa mga pamilya na merong inaalaga ang family member na may epilepsy, no, or hinihinala nilang may epilepsy, magkano ba ngayon sa Pilipinas yung cost of care nang meron tayong family member close to us na merong epilepsy? From the diagnosis, kasi syempre bago natin totally masabi na ikaw ay meron talagang epilepsy, no? Siguro from consultation to mga diagnostics meaning parang titingnan natin yung kung kumusta yung electrical activity ng brain to give us an idea. So yun yung mga, that is what we call yung EEG. And then, yung mga gamot. Gamot itself, there are some medications. One tablet may cost at about 4 pesos. And then, yung parang pinakamataas, but I'm talking about yung isang, yung parang tablet. We're not talking pa do sa dose per day. Siguro merong mga iba abot about mga 100.
pesos. So depende, mahirap kasing sabihin definitely kung magkano. Kasi depende din po yun dun sa klase ng atake and kung gaano kaganda yung control na nakukuha or meron yung pasyente at that time. Pero siguro, initial diagnosis, siguro sabihin natin ng EEG, may range at about for Metro Manila, EEG usually costs about mga 1,600 to about 3,000 per test. And then the neuroimaging, we have ang ideal na nire-request namin is the MRI. MRI usually costs about mga 15 to about 35,000, depende sa ano. But ang pinakamalaking, the highest importance in determining whether or not you have epilepsy or not is yung kwento, no? Yung kwento nung pasyente. Kasi kahit naman na wala yung mga ibang diagnostic test, pero by history, mukhang talagang tingin natin merong seizures, merong epilepsy. Then we treat the patient. Alright. So ayan, sige go. Thanks Doc for answering the question. I-plug ko lamang no sa lahat ng may pamilya dyan who have their loved ones diagnosed also with epilepsy. Huwag may hiyang magtanong kung may RiteMED para sa inyong mga medications. Ayan, go ahead. Okay. Ito isa sa mga haka-haka. You should restrain someone during a seizure and put something in their mouth. Ito, di ba, minsan nakikita natin na nagkakaroon ng convulsions o ng seizures. Maglalagay ng kutsara sa bibig. O kaya pinipigilan yung pagpiglas ng pasyente na nagsi-seizure. Ito ay isang scenario to show kung ano yung parang basic na first aid that we should do in a patient who has suffered from a seizure. So number one, we don't put anything in the mouth. Ang takot usually ang sinasabi nila na, Doc, baka kasi makagat yung dila, malunok yung dila. There's no truth in that. Wala pa ako nakikita na naputol yung dila. Pwedeng makagat, yes, but not to the extent na parang kinailangan na tahiin, yung mga ganun ba? Yung mga iba na pinipiglas, bakit hindi natin nire-recommend yun? Kasi kapag pinigilan mo siya dun sa pag-shake niya, actually you're doing more damage. Bakit? Or harm, no? Bakit kasi imagine mo nag-shake ka and then you're putting pressure, kaya pag gising ng pasyente, parang ngalay na ngalay sila. Di ba imagine mo, para kang nag-weights dahil dinaganan ka. So what do we do kapag may isang taong nag-seizure? First, number one, you time the seizure. Kasi yung oras na kung gaano kahaba ang seizure may also determine whether or not there is an emergent need to bring the patient to a hospital. And then, ang gagawin lang, ito turn yung patient to the side. And then, you loosen the clothing. You make sure na kapag nag-seizure siya, walang matatama ang mga objects, no? Parang halimbawa, yung sa pag-shake niya, hindi siya yung tatama yung paa, yung kamay sa isang matigas na object. And then, you also educate yung mga iba. Yung iba kasi parang nangyayari, parang nag-uusi lang. Di ba? Okay. So, it is important then, no, to educate the others. And you also encourage the others to offer help kapag tapos na. And then you stay with the patient na hanggang sa mag-regain siya ng consciousness. Okay. Actually, magandang information yan, Doc. Kasi all the while, kahit ako even, no, based yung na-feed sa atin sa TV, na pag nagsi-seizure yung isang tao, lalagyan talaga ng kutsara sa bibig para hindi makagat yung dila. Ito pala ay hindi necessary or walang proof na ito ay dapat gawin para makabuti sa isang pasyente.
So magandang information yan na naibahagi natin sa ating mga manonood ngayong umaga. So dapat ba, Doc, na if in any case, meron tayong family member na nakapag-experience ng seizure for the first time, dapat ba tayong mag-panic agad? Dapat bang tawagan agad si 911? Or pwedeng hintayin lang natin matapos yung episode saka tayo gumawa ng aksyon? Ano ba yung nararapat na gawin ng mga tao sa paligid ng isang pasyente na nakaka-experience ng seizure for the very first time? For the very first time, usually we encourage them na mapatingnan agad kasi para ma-determine kung yung cause ng seizure is what we call yung acute, no? Acute, ibig sabihin parang may dahilan kasi baka mamaya biglang mababa pala yung sugar, for example, for diabetics, no? Biglang bumagsak pala yung sugar, or yung mga iba, parang nasobrahan pala ng, medyo nag-overdose sa mga gamot. So we can apply the proper first aid or the proper management for that. Pero kailan ba yung dapat na halimbawa kung wala namang ibang dahilan, no? Parang bigla lang na nag-seizure, when do you bring the patient to the hospital? Or parang kailan ba yung parang magpapanik ka na kailangan dadalhin mo na siya sa emergency room? Number 1 is kapag ang seizure mo ay more than 3 minutes and you're still ongoing seizure, you have to be ready to bring the patient to the hospital. Kung after the seizure, mahirap gisingin or hindi nagigising yung yung patient after the seizure, if the seizures are recurrent or paulit-ulit siyang nangyayari. Halimbawa, for example, let's take for example yung the usual na tonic-clonic seizure or yung mga convulsions that we see, no? Halimbawa, nagkaroon ng ganyan. Wala pang 3 minutes, halimbawa 1 minute lang. Pero after, sabihin natin 30 seconds, meron na naman. So yun, warranted na dalhin sa pinakamalapit na hospital. And of course, kung halimbawa, ikaw mismo hindi mo alam kung anong gagawin. We won't hold it against you na parang ay ano ba naman yan, hindi alam gawin. No, we actually encourage kasi para at least mas ma-educate pa po natin ng mga tao. Alright. So maraming salamat sa information na yun. Sana nakatulong yun sa lahat ng nanonood ngayong umaga. Alright, Doc, you may proceed. Okay. Another myth, all epilepsies last for a lifetime. It is more of a parang on the brighter side of epilepsy. In fact, there are some epilepsies that resolve. When do we say that resolve na yung epilepsy ng isang tao? Meron tayong tinatawag na age-dependent epilepsy syndromes. Meron mga epilepsy sa mga bata that are self-limited. Up to a certain age, they go away spontaneously. And then meron ding, we also say that an epilepsy is resolved in persons na halimbawa naggamutan siya and then seizure-free for the last 10 years and hindi na siya nagtitake ng medication for at least 5 years. So kapag na-fulfill either of the criteria, we say that the epilepsy of that person is resolved. Ang lang dito, ang caveat lang dito, no? Baka yung mga iba kasi, minsan nakakakuha din kami na, wala nang atake, no? Wala nang seizures. And then they suddenly take off the medication on their own. Meron po kasi yung proper criteria kaming pinagbabasihan. Meron ding proper way of slowly removing the medication. So, hindi siya parang basta-basta na, wala nang atake, ay stop na kaagad. Kasi nakaka-affect yun dun sa outcome ng seizure, whether or not na biglang babalik ba o hindi. Wait. Sige. Okay. Ito pa yung isang natin. You can't live a full normal life with epilepsy. Sometimes
we receive patients na yun yung ano na um, parang they're very down na they have this condition na feeling nila they're caged in dito sa sakit na to. Or minsan parang hindi, not necessarily the patients themselves, or rather yung mga caregivers of the patient. Halimbawa, yung mga magulang natatakot na, halimbawa, natatakot sila na papuntahin sa school, or Dok, baka kasi mamaya atakihin doon. Yung mga ganun ba? In reality, most persons with epilepsy can have access to education. Doesn't mean that hindi ka pwedeng mag-aral dahil lang may epilepsy ka. They can form meaningful relationships. Okay? They can have a family of their own. They can handle jobs. They can work. Okay? They can have responsibilities and stress. Kasi parang yung iba, one of our kumbaga advice sa mga pasyente na you should avoid very stressful conditions, or you should bawal magpagod, magpuyat. Pero in reality, meron ka kasing pwedeng gawing paraan, or you can manage this stress na hindi naman dapat siya maging hadlang sa pagiging successful ng isang tao na may epilepsy. We have persons with epilepsy who are doctors, who are engineers, who are lawyers. So, pwedeng maging successful ang isang tao may epilepsy. So, it is very important to have a good and trusting relationship with your doctor, because your doctor would, as a doctor, hindi ka lang naman kasi ang role namin is na magbigay lang na magreseta ng gamot. But we can also help you in some of your decisions. Parang halimbawa with regards sa education, sa types of job, we can give you advice regarding that. Kung ano ba yung pwede, ano ba yung medyo mas iiwasan na mga activities. Yun. We can guide you. I think that is my last, nugget. Okay. Thank you very much. Ayan. For your, So, ayan. Maraming salamat, no, Doc. So ngayon, sasagutin naman natin yung iba't ibang katanungan ng ating mga live viewers this morning. So we have received a couple of questions already, no? So napaka-interesting ng ating topic ngayong umaga dahil kailangan pa talaga ng more awareness with regards to epilepsy or yung care for people with epilepsy here in the Philippines, at kung paano ba natin to i-deal. Kasi hindi siya madalas pag-usapan, pero it's a real problem na na-experience ng iba't ibang pamilya sa buong Pilipinas. So siguro ito, mag-start tayo sa katanungan ni Artie Cueno. Sabi niya, napapredict po ba kung kailan magkaka-epileptic attack o seizures? In some persons with epilepsy, meron silang tinatawag na aura, na parang meron silang nararamdaman na either na parang biglang sumasakit ang ulo, or parang may naririnig, and then before manifesting yung seizures nila. Pero may mga iba, they can't predict. Pwedeng ganun. Na bigla na lang na aatakihin. Oo. So, hindi masasabi, may iba na hindi nila masasabi na aatakihin na sila. Alright. So, ito naman isang katanungan mula kay Francis Alcantara. Sabi niya, hi po, bakit po sa ibang games na nilalaro ko, may warning minsan na pwede daw po iyong makapag-trigger ng epileptic attack? There are some epilepsy types or epilepsy syndromes that are photosensitive. Ibig sabihin, with a certain range ng flashes of light, pwedeng matrigger ang mga seizure attacks nila. And yung mga sometimes yung mga mobile games, or even sa mga television, yung frequency na yon, pwede siyang mag-trigger
na magkaroon ng attack. Although hindi lahat ng mga may epilepsy can be triggered by these flashing lights. May certain percentage lang talaga. Alright. Ito naman isang katanungan mula sa ating manonood na si Edita Eslava. This is also in GMA News Live, kaya hindi natin maipopost dito sa screen, Doc, pero I'll read it out for you. Sabi niya, Sure. Doktora, yun pong parang kinokuryente, nagsisimula sa cheeks, paakyat sa ulo. Nagpatingin na po ako sa neurologist, binigyan po ako ng gamot sa epilepsy. So ito po ba ay maaaring epilepsy na diagnosis? So yun po yung katanungan ni Miss Edita Eslava. Alright. There are certain conditions. For example, yung description po ni ma'am, no? Pwede siyang, hindi siya epilepsy. Rather, yung mga gamot kasi natin, there are epileptic anti-seizure medications that also works for these types of conditions. Yung tinatawag nating mga neuropathic na mga pain or mga sensations. Usually, yung action ng mga gamot, parehas siya nung sa mga anti-seizure, na ginagamit din siya for anti-seizure. So, it doesn't mean na meron kang seizures or it doesn't mean na meron kang epilepsy. Although, we don't know kasi syempre the whole story. Pero for those types of pain, yes, there are anti-seizure medications that are being given for those types. Ayan. So ito din meron sinabi si Miss Joyfe Ruga Enciso. Sabi niya naman, ako po ay may sakit na ganyan and I'm a teacher po. So hindi po hadlang ang epilepsy na magkaroon tayo ng normal na buhay. And saludo po kami sa lahat ng mga guro sa Pilipinas. Ipagpatuloy niyo po ang inyong ginagawa para mamold yung ating mga kabataan. So ito naman ay isang katanungan mula kay Myra Asi Carbajal. Sabi niya, ano po ang dapat iwasan na activities na pwedeng mag-trigger ng epilepsy, Doc? Okay. For activities, ang ina-advise natin in general, everything in moderation. Wala namang particular activities that can really trigger yung attacks, except for yung kanina nabanggit natin, no, yung dun sa mga flashing lights. May mga iba kapag sobrang pagod, kumbaga, pagod more than the usual, they can lower your threshold of having an attack. Of course, there are certain activities that we don't recommend in persons with epilepsies na especially na uncontrolled. Mga example na to? For example, you're dealing with heights, di ba? Kasi kung halimbawa bigla kang mag-attack, yung probability na magkaroon ka ng accident is higher. Or yung mga ibang activities such as yung mga scuba. Kasi parang pwede kang magkaroon ng attack doon na hindi ka mabigyan ng rescue kaagad. So may mga yung mga medyo high risk mga activities. Yun yung we don't recommend for persons with epilepsy. Alright. Ito naman ay isang katanungan mula kay Elsa Bautista. Sabi niya, yung anak ko may high fever at biglang nag-seizure. Bakit po kaya ganon? So ito ba ay maaaring epilepsy na or maaaring na-trigger lang dahil sa sobrang taas ng fever niya? In children, merong certain age range na they're susceptible for having febrile seizures. Ito yung pag nagkakaroon ng lagnat or biglang taas ng temperature, doon sila nagkakaroon ng convulsion. This does not automatically mean na meron siyang epilepsy. Baka febrile seizures lang. But of course, it would depend pa din sa iba pang mga profile ng pasyente. Pero in general, pwede kasing magkaroon yun. And the highest risk are children between 6 months to about 5 or 6 years old. Yung halimbawa biglang taas, tas magkakaroon sila ng seizure. Pwedeng simple febrile seizures. And for those patients, it may or may not be necessary to medicate. Or it doesn't always mean na epilepsy kaagad yun.
Alright. Ito naman ay isang katanungan. Siguro mag-last 2 questions tayo, Doc. So questions are Yes. pouring in. Pero with the interest of time, siguro mag-last 2 questions tayo. Ito naman Sure. mula kay Bea Max. Sabi niya, Doc, yung family ko may history ng epilepsy. 2 generations na. So grandparent and parent. Gaano kataas yung chance niya na magkaroon? So ito ma-answer na rin siguro kung namamana ba ang epilepsy or hereditary po ba ito? There are epilepsies na parang na mamana, pero they are very rare. Kasi itong sa case po ni ma'am, mahirap tukuyin kasi yung epilepsy ba nung grandparent and parent, when sila nag-manifest, ano yung setting, kasi tulad ng nabanggit natin kanina, pwedeng madaming factors na magdulot ng epilepsy. So depende dyan, and depende sa type kung magkakaroon o hindi. Madaming factors that have to be considered for that. Usually kasi din ang yung mga epilepsy, usually if we're talking about genes, no, usually multifactorial gene siya. Hindi siya yung parang one gene lang. Although there are certain conditions na caused by one mutated gene, pero yon hindi siya yung parang ganong hereditary. Depende to. Depende. Kailangan niya ng more in-depth na mga pag-uusisa tungkol dun sa background ng epilepsy nung 2 generations. But so hindi necessary na hereditary. Not necessary. Yes. But we have gene testing, merong ng ganon na test. Although hindi pa dito sa Philippines, usually we send it out na to see yung mga particular genes na baka, di ba yung sa mga pag-aaral, meron ng mga na-identify na mga genes that may increase or predelect you to a certain epilepsy type. Meron ng ganon. We send out, pero again, yun nga, parang hindi totally masabi. Yan. Alright. Ito ang ating final question. Mula naman kay Rodel Templado. Sabi niya, ask ko lang po kung saan talaga nagsisimula ang sakit na epilepsy. So meron ba talaga tong root cause, Doc? Or bigla na lang siyang nagmamanifest sa isang tao? There are many possible causes or etiology ng epilepsy. So, pwede yan na may structural problem talaga. Structural problem, ibig sabihin, for example, sa mga bata, may malformation talaga dun sa brain, or parang yung sa iba, nag-stroke sa isang particular area ng brain na pwede siyang maging focus kung bakit ka nagkakaroon ng seizures. Pwede na din naman siya na metabolic. Ibig sabihin, merong particular na, for example, na mga derangements sa katawan na may predelect you to have epilepsy. Pwede siyang autoimmune. Autoimmune, ibig sabihin parang nagrebelde yung mga cells mo, which may cause epilepsy. Infections may also cause. Infections na halimbawa eventually they will alter po, no, yung ibang mga gates na mga asin sa brain or yung structure. Pwede din siyang unknown. Unknown, ibig sabihin na parang at this point in time, wala matukoy na dahilan at meron kang epilepsy. And of course, genetic. Pwede ding genetic cause of epilepsy. Ayan. So, maraming salamat, Doc, sa pagsagot ng lahat ng mga katanungan ngayong umaga. Meron ba tayong final message na pwede natin ibahagi sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga? Okay. Alright. For final message, so we campaign this awareness for epilepsy. Not only for the patients who are na merong epilepsy, but rather more of awareness dun sa mga nakapaligid. Kasi, syempre, what we want to do is to dispel the myths. May mga iba kasi parang natatakot or nahihiya at na magpunta, no? So, we encourage people na we have services
that can help you. You don't have to suffer from this condition. We can help you for that. Ayan, maraming salamat ulit, Doc. Para sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga, huwag kalimutang i-like ang Facebook page ng RiteMED at abangan ang aming weekly episodes para direktang makapagtanong ng live kasama ang ating mga espesyalista. Kung gusto magpa-deliver ng gamot straight to your doors, bisitahin ang Med Access sa Facebook at magpabili ng gamot. So at para sa inyong daily vitamins at ibang medicines, you can also check RiteMED products available in Lazada and Shopee by typing Right Store. So see you next Tuesday at 10 a.m. at abangan ng ating next topic. Huwag mahihiyang magtanong next week kasama ang ating guest doctor. Magandang umaga sa lahat at maraming salamat.